Ika-apat ng Setyembre, Miyerkules ng 22 linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pag-alis ni Jesus sa sinagoga, nagpunta siya sa bahay ni Simon. Inaapoy ng lagnat ang biyan ng babae ni Simon, kaya't pinakiusapan nila siya tungkol sa kanya. Pagkayuko ni Jesus sa kanya, inutusan niya ang lagnat at nilisan siya nito. Kaagad siyang tumindig para maglingkod sa kanila. Paglubog ng araw, dinala naman sa kanya ng lahat ng tao ang kasama nilang mga may sakit ng iba't ibang karamdaman. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa bawat isa sa kanila at pinagaling sila. Lumabas ang mga demonyo mula sa maraming tao at pasigaw na sinabi ng mga ito, "Ikaw ang anak ng Diyos!" Ngunit pinatatahimik niya sila at di pinahihintulutang magsalita dahil alam ng mga ito na siya ang Mesiyas. Nang mag-uumaga na, lumabas si Jesus at pumunta sa isang ilang na lugar. Ngunit pinaghahanap siya ng maraming tao at nang matagpuan siya'y sinikap nilang hadlangan na makaalis pa siya sa kanila. Pero sinabi niya sa kanila, "Dapat ko ring ipahayag ang mabuting balita ng paghahari ng Diyos sa iba pang mga bayan. Ito ang dahilan kung bakit ako sinugo." At nagpatuloy siyang mangaral sa mga sinagoga ng Judea. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa bawat isa sa kanila at pinagaling sila. Personal ang pagpapagaling na ginawa ni Jesus sa mga may sakit na dinala sa kanya. Pwede sana niyang sabihin na lang na lahat ng may sakit na naririto, pinagagaling ko kayong lahat, na hindi na kailangan pang patungan ng kanyang mga kamay. Pero gusto niyang maramdaman ng may sakit sa pagpapatong ng kanyang mga kamay ang pagiging malapit ng Diyos sa kanila. Mas malalim ang epekto ng pagpapagaling sa mga taong may karamdaman kung nararamdaman nilang hindi sila pinandidirihan bunga ng pagkakasakit. Higit sa pisikal na pangangailangan, marahil marami sa mga may sakit na naroon ay nangangailangan ng haplos o hipo man lang. Ng isang taong tunay na nagmamalasakit sa kanilang mahirap na kalagayan. Ang pagpapatong ni Jesus ng kanyang mga kamay ay nagpapakita ng isang makapangyarihang mensahe hinggil sa tunay na kahulugan ng salitang pagdamay o pagmamalasakit, sapagkat ang salitang kamay ang ugat na salita ng mga salitang karamay o kadamay. Pagsasagawa, dumalaw ka ba sa mga kaibigan o kakilalang may sakit? Paano mo ba ipinadadama ang presensya ng Diyos sa kanila? Huwag mong kalilimutan na ang simpleng haplos o tapik ng pagmamahal ay napakalaking bagay na para sa taong may karamdaman.